Hi guys! Kain tayo guys. Ang ulam ko ngayon, dito ako sa kwarto ko ngayon. Dito ako kakain. Kasi mainit yun sa loob. May monit sa kusina. Kaya kakain tayo dito sa kwarto. Ayan. We are eating in our room. Ayan. Guys, anong ulam ko? Ang ulam ko tonight. Yes, tonight is preto. Huwag mo pagkain na. Preto ako ng bangot. Ayan, bangos yan guys. Ito ng bangos. Tapos, meron akong siding sausawan na. Meron siyang, ayan, malapit na. Meron siyang tomato tsaka, yan, cucumber. Ito yung bangus ba? Bangus siya. Bangus. Yummy. Tapos may kanin ako. Kanin. Kundi lang yung kanin ko guys. Yeah. Yung pang hinihintay natin. Let's go guys. Let's eat yan. Thank the Lord for this food. Bless this. In Jesus' name I pray. Amen. Kain na. Yeah. Kain tayo guys. Hindi ako sa kwarto ko ngayon. Minit kasi doon sa ano, doon sa labas. Kaya dito ako sa kwarto. Hap. Bisa natin kainin ng bangus. Niyagaw ng ano yun, tissue para yung mantika na tanggal, di ba? Oh guys, kain tayo guys. Sarap. Yummy. Tapos sausaw natin dito sa may toyo na ano. Sarap. Sarap lang kumain dito sa kwarto eh. Nauna na kasing kumain yung kasama ko. Wala akong kasabay. Doon. Pumasok ako dito sa kwarto. Tsaka mainit doon. Mainit na dito sa Saudi. 40 degree. Minute no? Tapos katapos ko lang mag-ano, jogging. Katapos ng jogging, lamon. Hot. Bangus. Bangus guys. Hindi ko na to ano, sinigang. Yung bangus kasi frozen. Hindi na masarap pag ano, sinabawan. Kaya iprito ko na lang siya. Diba? Iprito ko na lang siya. Kain.
Dinner in bed. Dadala nga pala ako ng upuan doon. Sa loob. Yung mga upuan para doon. Harapan. No? Pwede. Pwede. Sarap. Guys, hindi nyo to follow. Saka, guys, pag mga dumadaan na ads, huwag yun ang escape. Oo, para makalikom tayo ng mga naming earnings. Bakit lang to sa sa pangus na maraming take, no? Huwag niyang skip yung ads para maka-earns tayo. Magkakipon tayong earnings, meron tayong pang parapol. At saka meron tayong naipon para pang charity. Meron tayong bilang planong charity. Diba? Para hindi lang tayo nagkikinabang. Ginabang din yung iba. Yun naman yung dapat diba? Helping hands. Minsan sana to kanina pag medyo malutong bagong pita. Dito ka to kanina. Lumabas ako nag-jacket. Nilagay ko sa Tupperware. Yan na, wala na. Diyan sa, hindi na malutong. Sarap guys. Sarap. Sarap ng bangus kaso nga lang maraming tinik. Sarap yung bangus na boneless. Hindi ako marunong mag-boneless eh. Kaso, meron din nabibiling boneless. Kaso nga lang, masyadong maasim. Binabanta nila sa orange, sa suka. Masyadong maasim, ayoko. Dapat yung sakto lang. Bumili kasi ako dati. Bangus boneless. Dito. Sobrang asim. Hindi ko na hinulit. Hindi na ako ng ganito. Wala naman kasi nagpo-boneless doon. Lilinisan lang nila. Hindi na i-boneless. Sarap. Sarap guys. Wala, kulang ko yung kanin ko ay. May happy yun sa mga sinigang, di ba? Happy ko nga, sisigang ko sana to. Kaso,
tagal ng frozen eh. Yun sa masarap. Oo. Kaya, pinirito ko na lang. At least masarap, no? Harap. Busog na ako ay. Sarap. Di pa tulog yung kasama ko nanonood pa. May pa matutulog. Harap. Harap ba? Bagal ko talagang kumain. No? Bagal ko kumain, guys. Mas babagal ka talagang kakain ito pag maraming tinik, no? Harap. Harap. Naparami ako ng kanin niya ito. Hindi, kuha ako ng kanin ito. Round 2! Round 2 lang kanin. Ayan. Naparami ng ano eh. Kanin, gutom eh. Round 2. Lang to. Bilis lang to. Kain ng kain. Payat. Tap. Busog na ako, guys. Busog na ako, guys. Thank you, Lord. Yeah, sige na, guys. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. God bless. Mwah.